Hi! Romel po para sa Bobim's Good Food. Ngayon po ay papakita ko sa inyo ang simpleng pagluto ng beef ribs at Shiitake Mushroom Sauce. Subaybayan niyo po ako sa aking pagluluto at para sa mga bagong manonood ng Bobim's Good Food, like and subscribe po. Maraming salamat. Tara, umpisahan na natin.